Schedule lang yung record ng product presentation and business orientation. Kailan yan? November 5. November 5, 1 p.m. po. CMD Center in Legazpi City. And of course, mga taga-Don Sorsogon, may nakaschedule dyan na free health consultation. Kailan? November 7. Opo, Friday. 9 a.m. to 1 p.m. Gaganapin po dyan sa CMD Center sa second floor. JB3 Building, San Jose Street, Away, Don Sorsogon. Taas po yan ng Soreco. Opo, taas po yan ng Soreco. Take advantage po, mga taga-Don Sorsogon. Of course, dito sa Legazpi City, free health consultation naman ay gaganapin November 8, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi City. First come, first serve. Kung may mga latest laboratory results, pakidala niyo po. Okay? And syempre, mga taga-Balaugan, syempre, mapapakayo tayo nito sa Balaugan. Meron kayo nakaschedule na free health consultation that will be on November 15. November 15. Saturday po yan. 9 a.m. to 4 p.m. At November 16, Sunday, 9 a.m. to 12 noon. Yan din po yan sa CMD Center in Catbalogan City. Take advantage mga taga-Catbalogan. Mamaya i-announce ko ang exact address dyan. At syempre, mga taga-Labo, Camarines Norte, meron kayo nakaschedule na free health consultation, November 15 din. November 15, 9 a.m. to 12 noon, dyan sa CMD Center in Labo, beside Lisaso Hospital. Yan sa Camarines Norte. At mga baka kay Albay, meron din kayo nakaschedule na free health consultation comes November 15, 8 a.m. to 4 p.m. CMD Center in, in Bakakay Albay. Mamaya po ay babanggitin natin yung mga exact address. Hello Sir June Napoles sa DCGB Legazpi, okay? So, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's the perfect combination. CMD, CBF, Cell Bio Juice, ang ating CR Juice, at saka syempre yung ating peptide. Iniinom ko yan lahat. Opo, syempre, kasi gusto ko hindi ako basta-basta nagkakasakit. So yan, take advantage po sa inyong lahat. Of course, sa mga mahilig magkape na katulad ko, kung ang kape na ininom nyo ay acidic, panahon na palitan ng HCI coffee. Because our HCI coffee, this is an alkaline coffee because of the minerals. Okay? So, yan muna yung ating mga announcement para sa inyong lahat. As usual, syempre, magpa-play tayo mga kwento ng kagalingan. Paano nakakatulong yung ating product. Actually, he is a doctor by profession. So, pakinggan na lang natin anong experience niya sa paggamit ng ating produkto. At siyempre, sa kanyang mga pasyente. Pakinggan po natin. Ngayon, pauwi na kami from Beijing. Grabe talaga yung 4 days travel namin dito. Nag-enjoy talaga 62 delegates from Health Code International at nakakatuwa talaga ang experience namin dito sa Beijing, China. Travel incentive ni Health Code International at meron ako dito gusto kong kuhanan talaga makapag-share. Bakit sila nandito? Mga doktor po sila. Mga doktor na kasama na namin dito, sila ay members ng Nutritional Advisory Board ng Health Code International. Ma-interview nga natin. Hi Doc, maririnig kasi ito Doc sa Bicol. Oo, kaya ikaw magpapakilala ka sa kanila para mapakinggan ng iyong boses. Bakit ka nandito sa Health Code? Ay una muna siyempre, ano yung experience mo dito sa Beijing? At bakit ka nandito, kakasama ka namin, dapat ikaw nasa loob ng ospital? Thank you very much, Ma'am Mel. This is my first time to travel
outside, no, I'm into Beijing. Anong pangalan? My name is Dr. Dennis Flores po, Nutritional Advisory Board. Ang area of coverage ko po ay Baguio, Benguet, at saka Pangasinan, at saka Nueva Vizcaya po. Pero as Nutritional Advisory Board po, pwede po kaming umikot actually all around the country. Ako po ay 10 years na po sa health code, pero sa Baguio lang po ako talaga na concentrate, kasi po ako po yung tumatao sa clinics namin doon. Apat po yung clinic namin na minamando, isa sa Baguio, isa sa Trinidad, isa sa Dagupan, at saka isa sa Alaminos, Pangasinan. Iniikot ko po yun. Iniikot po namin yon. Pagkatapos, best friend ko po from college, kami po ni na Dr. Edna Balangge at saka si Dr. Lilibeth Bartolome. We were best friends, seatmates po kami sa College of Medicine. At ako po ay dati pong, I was in obstetrics and gynecology. Pero hindi ko po tinapos dahil outside of my medical profession, I'm also a musician, I'm also a pianist, at sa gabi po nagpe-play po ako sa Camp John Hay. Pero sa umaga po ang concentration ko sa clinics po. And for 10 years, ang point of concentration ko po is talagang to stand as the scientific and the testimonial evidence sa efficacy ng CMD sa lahat ng mga pasyente po. Bilang doktor, ako po ay naniniwala sa bisa ng CMD, kaya po ito ay number 1 sa lahat ng management ko, sa lahat ng klase ng sakit. Although meron po kaming organization sa Baguio na Baguio Benguet Medical Society, at minsan tinatanong nila ako ano ba itong pinopromote kong gamot. Sinasabi ko naman sa kanila, it may not be as popular to them as it's popular to our patients, pero yung pasyente po namin ang makakapag-testify na sa paggamit po nila ng CMD, nami-minimize na po yung symptoms nila, at the same time nami-minimize yung gamot. Yun po ang pinaka-importante sa pasyente. Ang amin pong clinics ay free, ang aming consultations. At saka everyday po may clinics doon from Monday to Friday. We offer our services free, at ang importante lang po ay para maibigay namin yung, instead na bayaran kami ng professional fees, ibili na lang nila ng product, at saka kung ano, maging member na lang sila. So sa pamamagitan po ng aming pagbibigay ng mga health seminars, lectures sa pasyente, medical and scientific lectures sa pasyente, na i-encourage po namin sila to use CMD in adjunct, ang ibig po sabihin in addition to the existing medication, at saka po namin dahan-dahan wini-win off yung medication, kasi po yung medications, kahit ano pong medication yan, chemical po yan, nag-iiwan po yan ng toxin sa katawan. So ang CMD po, ang isang prime function sa amin, para sa akin ng CMD is to detoxify the body from the excesses of the other chemicals sa katawan. So yun po yung aking advocacy, aming advocacy ni na Dr. Ocampo ever since we started. At saka kami po, kahit po minsan tinutulisa kami, hindi po kami magtatagal ng ganito katagal kung hindi po talaga mabisa yung CMD sa amin. Hindi po namin i-risk at isusugal ang aming lisensya to testify na CMD is effective sa pag-support ng ating well-being. Hindi po namin kine-claim as doctors na ito ay gamot. Ang kine-claim po namin ay ito ay adjunct. Kung baga, makakatulong ito sa pagka po, kasi binalik mo yung minerals na kulang sa katawan, yung katawan mo mismo ang magpapagaling sa sarili niya. And that is the basic foundation of our healing. Okay, Doc, sa 10 years mo sa Health Code International, ano-ano mga health problems po ang talagang natulungan ng ating CMD product? Naku, marami po, Ma'am Mel. First and foremost po, diabetes.
Kasi ang diabetes po sa Baguio, most if not all doctors, miski yung mga talagang endocrinologist na, pag hindi po nila napababa in 2 weeks to 1 month ang blood sugar ng pasyente, kahit na type 2 pa ito, which means adult onset ito, ini-insulin na po nila. Alam po naman natin na ang type 2 na diabetes mellitus is normal ang pancreas, normal ang insulin. So, nagpapanik lang po sila bukod doon sa dami ng gamot. Tatlo na po yung kanilang anti-diabetic na drugs. Pero po silang tusok araw-araw. So, when they come to us, ang ginagawa po namin, ako personally, ito miski hindi method ni Dr. Ocampo or ni Dr. Abalangke, method ko po ito personally. And I can personally attest na effective po yung method ko kasi ang ginagawa ko is pagdating ng pasyente sa akin, wini-win off ko kaagad yung insulin for 1 week, mini-maintain ko yung oral. Pagkatapos, pinapalitan ko ng CMD. Ang CMD po, inuumpisahan ko sa 5, 10, 15, 20, 25, 30. Hanggang 30 drops po pagka talagang skyrocketing ang blood sugar. Pagkatapos, pagbalik sa akin ng the following Tuesday, which is our next clinic day, bumaba na po. Ang cut-off po namin, ang strip po namin, ang aming, yung aming diabetic strip, blood sugar strip, ang cut-off na is 170. Pagka pumupunta po yung pasyente sa amin, usually mga hanggang 400, 450 yung blood sugar. Ang aim po namin is mapababa ng below 170 yung blood sugar. In so doing, maprotektahan po natin yung kidney kasi po alam po naman natin na pagka po sobrang taas ang blood sugar, yung arterioles po doon sa kidney natin, sa glomerular filtering apparatus sa kidney natin, yun po ang nasisira ng blood sugar na mataas. Kaya po, pagka po pinacheck yung kidney function, which is BUN and creatinine, mataas po. Ibinabalik po ng kidney sa katawan yung waste product na dapat nilalabas niya. Pag binibigyan po natin sila ng CMD, yun pong magnesium sa CMD, which is 35% of the solution ng CMD. Pag binigay po natin sa pasyente yon at a dose of 30 drops 2 times a day o kaya 20-20-20, may pangtanghali po. Yung magnesium po niya, yun po ang nag-a-act doon sa sugar na mataas sa bloodstream. Nino-normalize po niya yung metabolism ng sugar, making the sugar release energy. Pagkatapos, pag nag-release ng energy, yung natirang sugar po, insulin applicable na po siya. Normal po yung insulin ng katawan natin. So in other words, bumababa na yung blood sugar. Minemaintain ko na po ng ganun hanggang sa 3, 4, 5 months na pagka dire-diretso ng mababa yung blood sugar, dahan-dahan ko na rin pong wini-win off yung gamot. Talaga, grabe talaga, Doc. Actually, experience din namin sa Bicol yan na iba-ibang health problems na tutulungan. Pero ikaw, Doc, personally, ano ba ang na-experience mo sa products natin? Ma'am, yung sinabi ko, diabetes lang yun, ma'am, ha? Oh. A hallmark of other diseases pa po na handle ko sa Baguio, like hypertension. Yun. Alam naman po natin na muscle relaxant ang magnesium. So, sa puso. Opo, kaya po free ang ECG namin, ino-offer namin free ang ECG namin sa Baguio dahil mino-monitor po namin yung ischemic heart disease kung tawagin, yung coronary heart disease. Kung may bara ang puso, yung pong CMD, combination po ng CMD tsaka CBF, because of the spirulina and the chlorella content ng CBF at saka yung magnesium ng CMD, nakakatulong po yun sa pagpapalabnaw ng dugo. Pag lumabnaw, nag-blood thinner ang dugo, hindi na po kinakailangang bigyan ng aspilet kasi po, nagbibigay po kasi ng aspilet ang mga doktor dahil po panipis po ng dugo yun para dumaloy pa rin doon sa baradong ugat. Ang ginagawa namin is CMD lang at saka CBF lang. Pero kung nagkailangan talagang bigyan ng gamot, clopidogrel po ang binibigay namin, which is non-irritating po sa tiyan. Temporarily, tapos pagka in-ECG namin monthly, repeat ECG after the next month, chine-check po namin kung nandun pa yung bara.
usually nawawala na po yung bara. Ischemic heart disease po yan, hypertension po yan. And the hallmark of other diseases, katulad po nung skin diseases, meron kayong spray lang po, tsaka yung Aloria natin. Combination lang po nung Aloria soap at tsaka Aloria lotion, tapos yung CMD spray natin. Pati psoriasis, nagtataka yung mga derma. Natutuyo po ang psoriasis sa atin, sa Baguio. Kaya po, ako, kahit na wala pa ako dun sa level ni na Ma'am Mel, ganyan, ako po, fulfilled na po ako na napapagaling ko po ang pasyente at bumabalik po ang pasyente. Nasa-save po namin ang pasyente sa dialysis. Kasi yun po ang number 1 na kinakatakutan ng pasyenteng may diabetes, madialysis. Pag nasira na po parehong kidneys, diretsyong dialysis, alam po naman natin na ang dialysis is always a death sentence. Pero ikaw, Doc, alin sa health products natin ang ginagamit mo? Personally po, ako 20 drops CMD twice a day at saka 10 tablets of CBF, kasabay na kasabay po yan. Breakfast, before breakfast at saka before dinner. Anong pagkakaiba sa iyo, Doc? Hindi po ako madaling mapagod. At saka ako po hypertensive. Kaya po, yung ugali po namin sa clinic na pag hypertensive ang pasyente pagdating, nagpapatak kami ng 3 drops sublingual sa ilalim ng dila. That would take the place of yung sublingual na catapres, yung clonidine na nilalagay sa ospital. Sa amin po, CMD lang. Grabe. So, pagpatak ng 3, monitor after 15 minutes, bumababa ang blood pressure to normal. Lahat po ng pasyente namin ganun ginagawa namin. Pati po personally sa akin, because I'm hypertensive, naman ako po sa parents ko yon. Ganon din po ginagawa ko. Pag naramdaman ko na yung signs, 3 patak lang under the tongue, pero maintained po sa akin yung 20 drops sa umaga, 20 drops sa gabi, at 10 tablets ng CBF sa umaga, at saka 10 tablets sa gabi. Doc, wala kang maintenance na synthetic na drugs? Tinanggal ko na po ang losartan. Dati po naka-losartan po ako. Yun po yung aking, kumbaga, anti-hypertensive na talagang matagal na maintenance ko. Pero lately, siguro about 1 year na po, na hindi na po ako naglo-losartan. Kasi, Pero, Doc, salamat at grabe talagang pagtitiwala mo rin sa Health Code International saka sa mga products. And of course, masaya kami kasama ka namin ngayon sa video. Sana taon-taon kasama ka namin sa travel incentive. Doc, anong message mo sa mga makakapakinig nito? Mapapakinggan po ito sa Bicol, sa Samar, and maybe parts of Mindanao. Anong message mo sa mga may mga problema sa kalusugan, lalo na yung mga iniinom na gamot, pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ano po ang message mo po? sa mga kapatid po natin sa Kabikulan, sa Visayas, sa Mindanao. Ako po si Dr. Dennis Flores, isang hamak na family physician lang po, pero ang testimony ko po sa CMD, gusto ko pong paniwalaan nyo ng buong puso na ito po ay malaki ang maitutulong sa inyong kalusugan. Masubukan nyo lang po. Just give it a try at makikita nyo at the first try pa lang. Ganun po kasi ang ginawa sa akin ni Doktora. I-try ko muna yung first. May sudden burst of energy na po na naramdaman ko. Pag nasubukan nyo po ito, malaking tulong po ito sa inyo. Malaking tulong sa kalusugan. Malaking tulong din po ito sa financial aspect. Pakibanggit po uli yung iyong pangalan. Ako po si Dr. Dennis Flores, ang inyong Nutritional Advisory Board from Baguio and Benguet. Ayan, thank you very much, Doc. Ayun, di ba? Kalain mo yan, Dati aayaw-ayaw din siya, si Dr. Dennis Flores. Pero anyway, sa mga listeners natin, ang bilis ng oras, dito na muna tayo sa ating mga ZMD centers and active distributors. Okay, sa area ng Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391. Second floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drug Store. At sa Tacloban, CMD Center sa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Ma'am Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi. Honest Store, Purok 4, Palanog, Camarig, Albay. So, balikan natin sa area ng Camarines Norte. Hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden. CMD Center sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Beside,
Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblasyon Kapalonga. Sa Purok 8, Poblasyon Santa Elena, Camarines Norte. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali Infant Tugos Elementary School. Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy, Infront Labo District Hospital. Helen Valenzuela, Infront Canoreco, Bato, Balane. Holito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. At sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters Carinderia sa Daet Public Market. Sa area ng Camarines Sur, CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3 Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. At top, JC Marketing. Sa LNL Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, malapit sa Ragay, Central School. At sa area ng Catanduanes, hanapin lang Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, Nab Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. At may Nab Wellness Center sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Astor Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amor Cirillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Hello kay Sir Jerry Grahida. Okay. Sa area ng Sorsogon, Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadcad, Castilla, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana, Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Andyan din po Ma'am Sandra Mortega Frio sa Botica, Bitisan Street, Magallanes, Sorsogon. Rizal I. Cardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran, Technical Vocational School. Jocelyn Bilien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. At ang ating CMD Center sa second floor, JB3 Building, San Jose Street, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Taas yan ng Soreco. Mga taga Donsol, Sorsogon, schedule kayo ng free health consultation November 7, Friday, 9 a.m. to 1 p.m. Diyan siyempre sa CMD Center in Donsol, Sorsogon. Okay. Sa First District of Albay, Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Michelle Biasca, CMD Stock Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Center sa Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerez Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang,
baka kay Albay. Of course, sa 2nd District of Albay, ang aking center. Second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket. Taas po tayo ng Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapu-Rapu, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapu-Rapu, Emilia Llaneta, Mancao, Rapu-Rapu, Rafael Escalador, Morocco-Borocan, Rapu-Rapu, Joanne Serrano, Bagabawan, Rapu-Rapu, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapu-Rapu, Das Cable Store, Purok 2, Itba, Manito, Toy Dahak, Purok 3, Itba, Manito, Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay. Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapu-Rapu. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City. Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi City. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay. Florenia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga, Albay. Roslyn Musa Balderrama, Purok 1, Gutob, Kamalig, Albay. Ma'am Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Mileti Roy, Barangay 22, Binanawan East, Legazpi. Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkirohan, Legazpi. Asuncion Liena Resas, Inamnan Grande, Ginobatan. Sa Liena Resas Store. Hello kay Ma'am Emily Ordones. Okay. So, sa 3rd District of Albay, andyan po ang Refugees Drugstore, Pantaw, Libon. Ma'am Rexy Sardeñas, Sardeñas Store. Beside LBC Ginobatan, Ami Canseco, Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Rosana Rehis, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS. CMD Office, 2nd floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basud, Pulangi. At may CMD Office sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Tugnao, Ligao City. Lourdes Bureta, RBB Agribet Supply, Rizal Street, Mercado, Villar. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan. Hilary Halde, So 9 Days Street, Saban, UWAS, Albay. Yan po ang ating mga ZMD centers and active distributors. Okay? So, iwan ko na lang sa inyo ang aking text hotline. Sabi niya, si Ma'am Emily Ordones. Bisa siguro ito, ma'am. Napakabisa si MD Mineral Drops. 2 patak sa namamaga ko pong tenga na may discharge na yellowish. Anong nangyari po? Ako actually, minsan nagkaroon din ako problema sa tenga. Doon pa tumubo yung pigsa. Oh my God, talaga. Ang ginagawa ko, doon pa sa loob talaga. CMD talaga nilalagay ko doon. Tapos dito, tapos grabe talaga. Pero sabi ng kaibigan ko, punta ka sa doktor, hindi ako umutang doktor. CMD lang ginaganyan ko dyan. Tapos, okay, nawala yung, pumutok siya. Okay? So anyway, ubusin ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.